Ito na yan. Ano? Tanggal yung mod. Dito din naman sa akin. Dito? Eh, Saan mo? Ang unang. Si Ballard, ha? Tingnan na natin. Kanina ka nandun. Kanina ka nandun. Sobrang kanina ka pa dun. Kanina ka pa dun. Laksa? Mamura. Ang inasal na. Kulang tayo. Parang Oo nga. matagal. Ano, bayawa? Tapos may ano. Si Mike siya natutulog sa likod ko. Ano ba yun? Wala nga sa sukal ko. Wala sa tamis. Kaya nga sabi ko eh. Kahit ka lang haluan pata ng ketchup yan eh. Sarap na sana kung may ano, kulang sa tayo. Haluan pa yan ng ketchup, yung pumula. Pwede naman. Look.